Karon ato nang ipasa sa akong partner alang sa iyang Biz Talk, says... Thanks, Nick! This morning sa Biz Talk, mga kapuso, kumusta ho na usab nato si Mikee Quintos. Good morning, Mikee! Welcome to GMA Regional TV Live. Good morning mga kapuso. Hello, kamusta po kayong lahat? Mikee, kumusta ka na? How are you doing? Okay naman po. Ito, medyo nahihirapang mag-diet. Siyempre, ngayon ang hirap mag-diet lalo nang hindi ako regular nakakapunta ng gym. Di ba? Kayo din po ba? Oo nga, ang dami talagang adjustments na kailangan gawin. Pag-usapan natin, how would you compare your life before and now during this enhanced community quarantine that we have? I would compare siguro yung busyness na ito na yung longest I've ever stayed in the house. Nakasama yung pamilya after so long, ngayon lang ulit. And medyo nakakapanibago na hindi, alam mo yung araw-araw kang sanay kang gising, ligo, alis. Tapos uwi, tulog. Parang ganun yung everyday lifestyle. And yun, yung adjustment na yun, it can trigger a lot of changes in you, emotional, mentally, ang daming iba-ibang effects. Minsan may effects ka na hindi ko na-realize, nararamdaman ko na pala, pero if you try to look at the good side of things, you can still see na merong good things sa mga nangyayari. Like, masasabi kong mas naging close ako sa mga kapatid ko because of this quarantine now, and sa parents ko din mismo. Eto, Mikee, you're a millennial and you're an artist. Ano yung mga realizations mo din ngayon na naka-quarantine tayo? Ano yung mga gusto mong baguhin? Ano yung kailangan din talagang magbago sa'yo to fit with the new normal that we're going to have? Itong nangyaring pandemic, it's not something we can actively, do something about, na hindi naman lahat tayo may magagawa about it. So siguro, ang unahin natin is alagaan yung mga sarili natin, yung mga kasama natin sa bahay, and support each other na we'll get through this together. We noticed based sa mga posts mo sa social media accounts mo that you like to travel and you miss the beach, right? Pero ito, after the ECQ and safe na ulit mag-travel, saan mo gustong pumunta and why? Why there? Yung nakukuha ko sa dagat kung bakit mahal ko ang pagpunta sa beach, parang nakuha ko din naman during this break, during this quarantine period, kasi nakapagpahinga ko and sobrang hungry ko ngayon na bumalik din sa work. Recently, here during the quarantine, nag-uumpisahan ko ng gustuhin i-explore yung pagsulat ng mga kanta. Hindi ko siya strong suit, hindi ako confident sa ganun dati, pero parang why not? Parang it's a different way of connecting to my fans din or connecting to other people. Kahit feeling ko kasi music, it connects people. I would love to write about some realizations and feelings na pinagdaanan ko myself, and baka mas maintindihan din ako ng mga tao and mas maintindihan nila mga sarili nila through that. So, someday, gusto ko yun. Gusto ko po yun ngayon. Pagsulat ng kanta. We look forward to that, Mikee, you and your music. Kaya continue to be creative ka lang dyan habang naka-quarantine. Para naman sa ating team bahay, mainit na mainit ang pagtanggap ng mga kapuso natin, especially here sa Visayas, sa Encantadia, na laging trending at ginagaya pa nga ng ating mga viewers. Ano yung eksena sa Encantadia na naging memorable sa'yo and why? And of course, let's invite our viewers to watch Encantadia every night. Yan, sobrang nostalgic po na makita ulit ang Encantadiang nagpi-play every night. Pero maraming salamat mga kapuso, na grabe pa rin ang suporta nyo sa Encantadia, sa buong cast, sa show. Yung pagmamahal nyo talaga iba, mga Encantadicts! Thank you so much, Mikee, for joining us this morning sa GMA Regional TV Live. Thank you po. Thank you for inviting me. Magandang umaga po ulit sa inyong lahat.
And mga kapuso, maukad to si Mikee Quintos nga bag-uhay lang nato gikumusta. Busa tutok lang kay daghan pang mga kasayuran ng angay niyong atangan dinhilang si GMA Regional TV Live.